Magandang araw, Pilipinas! Narito ang mga pinakamaiinit na balita ngayong araw ng 10 ng Oktubre taong 2024. At kayo'y nanonood ng Pilipinas Balita Now. Marcos Jr. at ASEAN, patuloy ang usapan ukol sa South China Sea. Sa ginanap na ASEAN Summit, inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nagsimula ng talakayin ng mga miyembrong bansa ang mga General Principles ukol sa South China Sea. Layunin ng talakayan na matugunan ang mga isyu sa rehiyon ng maayos at mapayapa, alinsunod sa mga bagong estratehiya ng ASEAN. Sandigan Bayan, ibinasura ang 276 na milyong piso ill-gotten wealth case laban sa mga Marcoses. Ipinawalang sala ng Sandigan Bayan ang pamilya Marcos kaugnay ng isang kaso ng di umano'y ill-gotten wealth na nagkakahalaga ng 276 na milyong piso. Ang desisyon ay base sa kakulangan ng ebidensya laban sa kanila, dahilan upang itigil na ang kasong ito. Cui Boloy, posibleng tumakbo bilang independent candidate. Ipinahayag ng isang faction ng kanyang sariling partido na hindi na nila sinusuportahan si Pastor Apollo Cui Boloy, kaya tinitingnan ni Cui Boloy ang posibilidad na tumakbo bilang independent candidate sa nalalapit na halalan sa 2025. Ateneo, nangungunang universidad sa Pilipinas sa 2025 World University Rankings. Ayon sa pinakabagong edisyon ng World University Rankings, muling umangat ang Ateneo de Manila University bilang nangungunang universidad sa Pilipinas, patunay sa mataas na kalidad ng edukasyon at mga kontribusyon nito sa pananaliksik. Migrant Workers Group, nanawagan ng mandatory repatriation ng OFW sa Lebanon. Dahil sa lumalalang tensyon sa gitnang silangan, partikular na sa Lebanon, hinihimok ng isang grupo ng migrant workers ang pamahalaan na gawing mandatory ang repatriation ng mga OFW upang maiwasan ang mas malalang panganib. COMELEC, iniulat ang record na dami ng Senate aspirants para sa 2025 polls. Naitala ng Commission on Elections COMELEC ang pinakamaraming bilang ng mga naghain ng kandidatura para sa Senado para sa 2025 elections. Ayon sa COMELEC, patunay ito ng mataas na interes ng mga Pilipino na maging bahagi ng paggawa ng batas sa bansa. Paglikas ng mga Pilipino sa Lebanon, patuloy na tinututukan ni Marcos Jr. Nagpatawag si Pangulong Marcos Jr. ng isang virtual meeting upang mapabilis ang mga hakbang para sa paglikas ng mga Pilipino mula Lebanon dahil sa lumalalang tensyon sa rehiyon. Hurricane Milton, inaasahang tatama sa ilang lugar sa Florida, USA. Naka-alerto na ang ilang lugar sa Florida, USA dahil sa banta ng Hurricane Milton. Patuloy na inaasahan ang malakas na ulan at hangin na maaaring magdulot ng pagbaha at pinsala. Bangsamoro Government, umapela sa Korte Suprema ukol sa sulus exclusion sa BARMM. Ang Bangsamoro Government ay humiling sa Korte Suprema na muling pag-isipan ang desisyon na hindi isama ang sulo sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, BARMM, dahilan upang magkaroon ng diskusyon ukol sa nasabing desisyon. Pagpatay sa isang online seller at asawa sa Pampanga, ikinabigla ng komunidad. Isang trahedya ang naganap sa Pampanga kung saan isang online seller at ang kanyang asawa ang pinagbabaril. Ikinabigla ito ng komunidad at patuloy na hinihintay ang resulta ng imbestigasyon ng mga awtoridad. Ito ang mga balita para sa araw na ito. Ako po ang inyong tagapagbalita para sa Pilipinas Balita Now. Huwag kalimutang mag-comment, mag-share, mag-like, at mag-subscribe upang manatiling updated sa inyong pang-araw-araw na balita. Magandang umaga, Pilipinas!